Bye, baby! Wag, wag, wag. Kiss na tata. Kiss tita. Kiss tata na. Bye-bye na. Bakit? Bakit? Galit ka? Bye-bye. Ayan na si baby. Oh, busy naman si baby. Hi, baby! Bye-bye na si tata. Ayan po, busy ang baby namin. Ayaw na akong pansinin. Bye-bye na tata. Alis na kami, tata. Kiss. Bye-bye, kiss na tata. Kiss na tata. Kiss na tata. Bye-bye na, kiss na tata. Bye-bye. So, bye! Bye. Bye, ka! Bye, sisterette! Bye naman sa aking pamangkin na napakaganda. Mamimiss ko kayo. Yan, ito naman yung aking napakagandang pamangkin na Bisaya Manday. Bye-bye! Mamimiss kita, baby. Miss you, ta. Ingat kayo doon. Sana all bagong reband. Bye-bye. Ito na nga, after 3 hours of waiting, dahil na-trap po kami sa checkpoint, ito na, nagutom si kami. My sister, my brother-in-law, and Kuya Jobet. Kuya Jobet, pakita ka naman. Driver. Ayan. At ang aking napakapoging bayaw, pahingi 20, kuya. Wala pa lang pwede. Nagutom kami, kaya nandito kami sa Macdo. Uy, bad. Sa Jubilee. Bekenim. Init. Oh. Hi everyone! Good morning! So we're here na! Nakarating na po kami sa awa ng Diyos. Actually guys, dadiretso po kami sa dagat at isusurprise namin ang aming pinakamamahal na mother deer. Actually, hindi po niya alam na uuwi po kami. So, isusurprise namin siya. Tingnan natin kung anong reaction ng aming mother deer. So, nagtatago po kami dito sa likuran ng sasakyan. Kasi paparating na sila. Dinikit na talaga ang dumi nun eh. Ayan po yung bayaw ko. Nakulangan po sa tulog kaya ganyan. Kamay nga ganyan na. Ayan na po yung mga kapatid namin. Nagaling nanay.
Kurang pula. World K-pop. Yung hikaw niya eh. Kiss! Ako din. Kinis na ako sa lips na ito eh. Ako din! Tita Kaluma. Ay, ang pogi mo, kuya, oh. Sana all. Morning! Hi, guys! So, ngayon, nakarating na po kami sa province namin. At dumiretso po kami sa dagat. So, ipapakita ko po sa inyo yung way. Tara, samahan niyo ako. Ayan, guys. Ito po yung way. Diba? Ang ganda. Ito po yung tinatawag na mahogany tunnel. Ito po yung tatay kong mahihain sa camera. Nabangsit. Abay. Ay na, nabanglo ka mo taga. Isnugin ko naman. Hi, Vincent. Hi, manang sili. Ay, madimot man sa kasikan daw. Paano, sama tayo nga kanta. Pagdatay pa naman.